ko itong volleyball dyan. Sorry, pag Daming dilis. ha? Dilis, ang dami. Bili na to, bili. Bili na bili. Magkano? Ha? 6 kilo? Magkano? Pag 1 po lang. Wow, ang ganda yung ganda. Yan na, yung video yun. Ako peraso lang eh. Sa papapasok kayo. Daming dilis. Dagkala dilis na yan. Uy, dito lang tayo.